What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good too. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Natikman mo na ba? Umagang-umaga, ganyan mga tanungan mo. Siyempre! Oh. Natikman mo na ba ang buhok ng katabi mo sa jeep? Oh. Fetish mo ba ang buhok? Depende sa ang buhok ba? Oh, wow! Well, oo nga no, napansin ko rin, every time nung nasa Cavite pa ako, kapag sumasakay ako ng jeep going sa Pasay, madalas to. It's either amoy or lasang conditioner, amoy shampoo, or lasang alikabok. Alikabok. Meron pang mas matindi. Ano? Lasang kaspa or dandruff. Oo. May toppings yung buhok. May toppings kasi sobrang hangin eh, di ba? Ikaw ba, natikman mo na yung buhok ng katabi mo? Hindi sa baba? pa. Uy! Baboy! Hindi. Pero naranasan ko na maramdaman na basa yung buhok ko. Ay, bakit? Siguro na nadaplisan na ng laway. Ay, oo. Nakain. Nakain na nung katabi ko. Anong amoy? Ang baho. Amoy umaga. Ay, nako. Sure kami, Kabisyo. Ikaw din, natikman mo na yung buhok ng katabi mo. Oo, legit yan. Hindi kompleto ang jeepney experience mo kapag hindi mo natikman ang buhok ng katabi mo. Totoo, diba? May instant snack ka na. Yan. Okay, eto, Kabisyo. Ibibigay namin sa'yo ang unang 2 uri ng pasahero sa jeep. Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga passenger princess. Oh, isa na lang, lalarga na tayo. Biyahing Divisoria. Oh, miss, saan ka, miss? Ay, Divisoria po ako. Ay, sakto. Ikaw na lang ang hinihintay. Oh, sakay na biyahing Divisoria to. Ikaw na lang hinihintay. Tara na, lalarga na. Sige. Ay, wag na pala, kuya. Sa next jeep na lang ako. Ayoko na. Oh, miss, bakit naman? Isa na lang, lalarga na. Tara na. Ayoko Yung totoo, miss. Ayoko sumakay sa loob ng jeep eh. Gusto ko sa tabi ng driver dyan, Hindi ako sanay sa loob. Okay naman sa loob ng jeep, ah. Oh, sige, usog na lang para makadown na tong si miss. Usog. Pwet mo. Kuya, stop. No, okay na ako. Ayoko talaga sa loob ng jeep. Gusto ko nga sa tabi ng driver kasi unang-una, hindi ko feel na nasa jeep ako kapag hindi ko nakikita ang sarili ko sa side mirror habang nag-e-emote. Pangalawa, sa ganda kong to, I'm a passenger princess. So, hindi ako uupo sa harap. Wag na lang. Oo, ayoko. Ang dami mong arte, te. Kuya, bayaran ko na tong isa para umalis na tayo. Oy, kaya nga, kuya, ako na. Ay, nako, ang daming sinasabi nito. Kaya nga. Ayan. Uy, pero legit to, mga passenger princess. Ayan. Usually, nakikita ko to, naobserbahan ko to sa mga babaeng pasahero talaga. Don't get me wrong, Based lang to sa observation ko. Gusto nila sa tabi ng driver, dun sa may side mirror. Totoo. Masarap kasi mag-emote. Oo. Kapag nakikita mo yung sarili mo. Hinahangin-hangin yung buhok mo habang nasa side mirror and all. Tapos naka-headset ka pa. Ang mga tugtog ay ano yun, yung di mo alam dahil sa'yo. Di ba? Mga ganunan. Mga heartbroken. Hindi nila napapansin yung mga tao sa likod. Nakikita na nag-emote sila. Feel na feel mo, no? Tapos bagong rejuve ka pa, yung balat mo tumatalbog-talbog. Oy, pero ingat-ingat kasi napansin ko, mas madaling mas na-chan yung mga nakaupo sa pwestong yun. Ay, oo. Diba? Meron nga ako nakita dati sa online, nung kinuha yung bag niya, nasama siya. Oh my God. Oo. Kasi diba walang harang yung ibang gilid nung jeep. Ay, sarap na ubo mo, ha. Daming laman nun, ha. Walang gate. Ayan, walang gate. Ayun, alam mo saan pa siya nahugot, maliban doon sa bag. Yung mismong earphones niya. Ang sakit nun. Pero ang dami mong alam sa snatch. Siguro dati kang snatcher. Hindi kasi commuter din talaga ako. Tignan mo ngayon, di ba? Hindi na ako nasa snatch. Yan, kasi may sasakyan ka na. Uy, wala. Wala ba? Kasi ako na yung nang sa snatch.
Anyway, that's number 1 palang kabisyo po naman tayo. So number 2. Pangadwa. Ito naman ang mga feeling main character. Ay, sus Mariosep, ang init! Ang init! Ay, buti na lang may jeep. Ay, psst, miss, psst, bayad. Sa may kabilang kanto lang ako, 50 yan ha. Isa lang. Ay, bingi. Miss, pakiabot! Shh, oy, miss! Miss, pakiabot awa-awa ka. Pakiabot, bingi-bingihan. Ang layo-layo ko, di ba? Pwede pakiabot? Sige po. Ano ba to? Ang tagal! Diyos ko, kuya! Hindi pa ba to aalis? Abunuhan ko na yung kulang. Naku, mamadali ako. Hindi pa po pwedeng umalis tong jeep na to. Miss, Oy, tigilan mo ako. Huwag kang nakikialam. Pareha tayong pasahero dito. Hindi kita ang kinakausap ko, ha? Miss, okay ka lang ba? Okay lang ba yan? Oo nga. Magiging okay lang ako kung aalis na tong jeep na to. Hoy, miss! Ay. Sino ka ba ha? At ang ingay mo dyan sa likod. Aba, wow! Pasahero ako. Alam ko. Ay. Kaso maling jeep ang sinakyan mo. Bakit? Jeep to para sa libing. Inarkila ang ingay mo dyan. Ay, ba't di kasi kayo nagsabi agad? Ingay mo kasi agad. Ito based on real experience ko to. Grabe, nagmamadali na ako papunta sa Cavite. Pero kaya pala hindi umaalis yung jeep dahil sa outing. Pang-outing naman yun. Kasi naman hindi tumitingin ng karatula sa harap. Walang karatula eh. Pero yun din yun, kapag wala, ibig sabihin, arkilado yun. Ganun ba yun? Oo, ganun yun. Anyway, kabisyo, kung di mo naabutan ng usapan namin ito at may gusto ko pang idagdag dito kasi napakarami na ito. Yun. Ayan, i-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broskies at Konyo Bicolano. Eto ang susunod nating kanta. Pang team song talaga ng mga sumasakay sa jeep. Oo, mga chuper. Ayan, at mga kulehiyala. Yan. Ano na nga to? Biyaheng jeepney! At eto na nga ang Biyaheng jeepney ni Kuya Will. Nicole Yala at Chris Chuper. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your ragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Wow. Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena.